And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Ginagamit lang pala ako ng asawa ko para makarating din dito sa US. Hi DJ Rocky. Itago mo na lang ako sa pangalang Alice. At ito ang aking secret file. Year 2017. Nang magtrabaho ako sa Taiwan. Sinundan ko ang boyfriend ko that time na itago natin sa pangalang Max. Doon siya nagtatrabaho pero magkaiba kami ng company. 6 years na ang relasyon namin that time. Marami na kaming napagdaanan. Pero never kaming nag-away nang dahil sa ibang babae. I trusted him so much. Nagkikita kami tuwing magkatugma ang day off namin. Everything was okay. Until may nabasa ako sa messenger niya. May nakakausap siyang iba. So nabuksan ko ang account niya. I was so devastated nang makita ko ang convo nila. Then I decided to end our relationship. At nang magkausap kami, imbes na manghingi pa siya ng sorry, siya pa ang galit. Dahil in-invade ko raw ang privacy niya. Masakit yun para sa akin. Pero kailangan kong ipaubaya at palayain siya. Wasak na wasak ang puso ko. At dahil doon, ay nagpupunta ako sa isang park almost every night para huminga. Stress na stress ako dahil sa breakup namin ni Max. Until may nag-chat sa akin. Itago natin siya sa pangalang Jay. Nakikipagkilala. Nabanggit niya na nakikita raw niya ako sa park ng mag-isa. Same kami ng kumpanyang pinagtatrabahuhan. At first, inignore ko lang dahil alam ko may girlfriend siya. Pero makulit siya. Chat ng chat sa akin everyday. Hanggang sa nag-reply ako ng, "Anong kailangan mo?" Sumagot siya ng, "Gusto ko lang makipagkaibigan." Wala naman sigurong masama kung makikipagkaibigan siya sa akin. Kaya naging magka-chat kami. Naging hingahan ko siya ng sama ng loob sa trabaho at iba pang mga bagay. After ilang months, niyaya niya akong lumabas. Pumayag naman ako. Nagpunta kami sa park, may dala siyang pizza at soft drinks. Nagkwentuhan lang kami. Doon ko na rin tinanong kung may girlfriend siya. At ang sabi niya, kaka-break lang nila. Naniwala ako doon dahil hindi ko naman sila nakikitang magkasama. Nasundan ang paglabas namin.
This time sa isang restaurant. And I know deep down, I'm falling in love with this person. Nasundan ang paglabas namin at may nangyayari na sa amin noon. Mahal na mahal ko siya, pero wala kaming label. Hindi ko alam, pero parang mas okay na ako sa ganun. Kasi kahit may label, pwede namang magloko. Na-trauma ata ako sa 6 years relationship ko noon. So fast forward, one day may nag-request message sa akin. Yung ex-girlfriend ni Jay. Itago natin siya sa pangalang Les. Les is claiming na sila pa rin ni Jay. Nag-chat pa siya ng mga kung ano-anong masasakit na salita. Kinumpronto ko agad si Jay. Inamin niya sa akin na may relasyon pa rin sila. Iyak ako ng iyak nun. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Dahil buntis na ako nun. Araw-araw pumapasok ako sa trabaho na parang wala ako sa sarili ko. Mugto ang mga mata ko, kaiiyak at walang tulog. Then after a week, nag-usap kami ni Jay. Sinampal ko siya. Tinanong ko siya kung bakit niya ginawa yun. Then umiyak siya, lumuhod sa harapan ko, kinuha niya ang kamay ko, at sinampal niya ang sarili niya gamit ang kamay ko. Then sabi niya, mahal na mahal kita, wag mo akong iwan. That time, iyak ako ng iyak, at doon ko na inamin sa kanya, nabuntis ako. Yes, DJ Rocky. Hindi pa alam ni Jay na buntis ako. Natulala siya nang malaman niya yun. Umuwi raw ako ng Pilipinas at doon ako sa bahay nila hanggang sa manganak ako at tsaka na ako bumalik ng Taiwan. So nag-file ako ng resignation sa company para umuwi ng Pilipinas. Hindi ako iniwan ni Jay. Uuwi raw siya sa Pilipinas at magpapakasal kami. Kaya lang, nakunan ako. Sabi ng doktor, hindi mahigpit ang kapit ng baby ko. Dahil na rin sa stress at pagod. Kaya bumitaw na ito. Sinabi ko kay Jay ang nangyari. Pinili pa rin niya akong pakasalan sa kabila ng lahat ng ito. Yes, umuwi si Jay sa Pilipinas at nagpakasal kami. Year 2019 after ng kasal, nag-message ang nanay ng ex niya. Buntis daw si Les at si Jay ang ama. Tinanong ko si Jay at ang sabi niya hindi raw siyang ama ng bata. Naniwala ako kay Jay. Kahit pa niloko na niya ako noon, pikit mata kong tinanggap ang lahat-lahat. Then bumalik si Jay sa Taiwan. First year na kasal kami, we are so happy. Consistent ang communication namin. Hanggang sa isang araw, nalaman ko na may pinopormahan ang asawa ko sa Taiwan. Itago natin siya sa pangalang Moy.
Humihingi ako ng pruweba noon pero walang maisend sa akin. Kinausap ko si Jay pero ang sabi niya hindi daw totoo yun. Pinaniwalaan ko siya. Kaya lang araw-araw, nag-aaway na kami. May mga problema kami financially. Meron kaming problema about trust. And everything in between. Hanggang sa dumalang na ang pakikipag-usap namin sa isa't isa. Year 2021, nag-process ako ng papers ko papuntang US. Nalaman ko na may girlfriend ang asawa ko sa Taiwan. Itago natin yun sa pangalang V. At yung isa pang babae na si Moy, ang sabi na buntis daw ito. And as usual, hindi inamin sa akin to ni Jay. Pagod na ako noon. Kaiisip sa kung anong pwedeng mangyari sa relasyon namin. So kinausap ko si Jay at ang sabi ko sa kanya, maghiwalay na kami kapag hindi siya umuwi ng Pilipinas bago ako pumunta ng US. Umuwi si Jay sa akin, pero dama ko na hindi na kami tulad ng dati. Wala na akong tiwala at respeto, at para bang hindi ko na siya mapatawad. Naubos na ang pagmamahal ko pati sa sarili ko. Pero pilit ko pa rin siyang pinatatawad sa loob ko for the sake of our marriage. Nagsama pa kami for 10 months sa Pinas. Hanggang sa umalis na ako papuntang US. Naiwan si Jay sa Pilipinas. Back to LDR kami. Then one day, si Les, yung ex-girlfriend ng asawa ko, nag-message request sa akin. May pruwebang pinadala sa akin. Nakikipagbalikan pala ang asawa ko sa kanyang ex-girlfriend. Ginagamit lang pala ako ni Jay para makarating din dito sa US. At bakit siya nakikipagbalikan kay Les kung hindi niya anak yung baby ni Les? Kitang-kita ko rin ang exchange of convo nila. Sinabi niya kay Les ang lahat ng plano niya. Napapagawan niya ng bahay ang anak nila ni Les. At nag-file na raw ako ng divorce namin dito sa US. Masama rin daw ang ugali ko. Ako raw ang nangaliwa and so on. At ngayon ko na-realize na lahat ng nalaman kong nabuntis niya o naanakan niya at mga panloloko niya nung nasa Taiwan siya ay totoo. So I chatted my husband Jay. Nag-defend siya ng sarili niya. Ang sabi niya, lasing lang daw siya nung minessage niya si Les. Wow. Sa totoo lang, wala na akong nararamdaman para kay Jay. Wala na akong nararamdamang pagmamahal kung hindi galit. Minura ko siya ng minura. Gustuhin ko man siyang patawarin, pero ang hirap.
Gusto niyang ayusin pa namin yung relasyon namin. Humihingi naman siya ng tawad sa akin. Pero durog na ako, DJ Rocky. Ang tanong ko ngayon sa sarili ko, dapat ko pa ba siyang bigyan ng chance for the sake of our marriage? Well, I really don't know. Sana mabigyan niyo rin ako ng advice. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Alice. At ito ang aking secret file.